Hello mga kailyan, may tuturo kong laro sa inyo. Ito kasi yung nilalaro namin nung bata kami. Oh, alam nyo ba itong damo na to? Yan. Ito kasi nakita ko dyan sa tabi kanina. Tapos nag-isip bata na naman ako. Oh, tuturo ko kung paano namin nilalaro to noon. Walang mali siya, okay? Parang may naamoy ako hindi maganda. Tuturo ko sa inyo kung paano laruin ito mga yan. Hindi parang Mobile Legend to ha. Iba yun. Ginagawa namin nun, ganyan. Tataklob namin ganyan. Yan. Ito si Nanang, ito si Tatang. Joke. Yan, taklob mo ng ganyan. Dapat alternate sila eh. Yan. Oh. Yan, ganyan. Then, itong bandang taas, itutupi mo siya. Yan. Tutupin mong ganyan. Ito yung laro namin nung bata kami mga kailyan eh. Yan. Ano, umayos ka. Umayos ka. Yan, yung magiging itsura nila mga kailyan. Oh. Yan. Pag-aaralan ko yan. Yung nasa baba, yan. Gawin natin dyan. Hila, tulak. Hila, tulak. Pati demanda ka! Ano? Diyos ko. Mariose. Walang green-minded, mga kailyan. Kilala kong kaliskis mo, oy! No. Ayan, kung magkapanahunan tayo, alam mo to. Nilalaro namin nung bata kami dito eh. Ayun mga kailyan. So, good morning po mga kailyan. Ano-ano na lang naiisip ko. Ngayon po mga kailyan, syempre, it's another day. It's a brand new day. The day between Saturday and Monday. So, it's Sunday mga kailyan. Ngayon, tulad ng dati, magluluto na naman. Wala naman akong ginawa kundi magluto, kumain, matulog. Sensya na po kung puro pagluluto. Hindi naman po ako ganung kagaling magluto din mga kailyan. Pero sana po ipagpasensyahan nyo ano. Ngayon, mamamalingke po tayo. Tayo po magdedengdeng ng mais. Masarap po yun mga kailyan. Tapos lalagyan natin ng sabong ng karabasa. Masarap po yun. Itry po natin pagkasyahin tong 100 pesos natin. Yan. Tingnan po natin kung sa panahon ngayon na talagang napakamahal na ng mga bilihin, kaya pa nitong magkasya sa isang kainan, ulam, no mga kailyan. So samahan nyo po ako. So let's go! So yun po mga kailyan, nandito na kami sa palengke namin. Bale, nakasuot po kasi kami ng face shield tsaka face mask kasi yun yung requirement dito. Hindi ka makakapasok ng palengke kung walang ganito. Wala kang face shield tsaka face mask. So gaya po nang sabi ko kanina, try po natin pagkasyahin yung 100 pesos natin dito. So tara po mga kailyan, samahan niyo po ako. Ito po pala yung palengke namin oh. Palengke tigatang rayos ko. Mais yung bibilihan natin, mais. Luluto tayo ng mais. Di mais yung malanga para dinengdeng. Check mo natin mais ah. Para dengdeng deta mo no? Sabong. Kitang talaga yung naloknan nga para dengdeng ko. Tingnan lang no 20. Bueno, basta mabay yung para dengdeng mo. Saan mo sabong? Sabong? 20 may isa niya. 20 pesos. Bale, 40. Bale, 40 man lang eh. Suklaman niya. Delikado, delikado.
ay, buhay. Tilis mo. Dahil para ako lang. Para sa pau. Lepay mo na rin eh. Gusto eh. Dirty ka din sa baso sa lusado. Basta baso lang. Wala ka na yun. $35. Bibili daw ng laruan niya yung anak ko mga kailyan. Hindi naman makapili. So ba, bali 25 pesos na lang natira sa atin. Awan? Awan? Bigyan na lang natin kay Lola to. Ano ba yun? Hindi ko alam. Oh. Kawawa naman. Nadali pa sa laruan. Nangbili mo? Tingin nga. Tingnan mo kamatis mo manang. Sa nga pulo. Ila po sir, bandari 1 10 pesos lang. Nakalatan niya. bandar. Okay, Han. So yun po mga kailan, nandito na kami sa school. Hindi na po ako nakapag-video ng medyo maganda-ganda doon kasi itong anak ko nagpapasaway. Nagpapabili ng laruan. Kulang naman yung pera niya. Hindi ako pa yung nadali. Papakita ko lang po sa inyo yung nabili ng 100 pesos natin na budget natin sa pamamalengke. Ito po yung mais. Yan. So, pakita ko lang po sa inyo. Yan. Bali, anong pinapiraso po ito eh. Mais po yan. Masarap po kasing dingdingin to mga alyan. Basta yung malambot lang siya. Yan. Sa 6 na piraso po, nabili po natin siya ng 20 pesos. Meron din po tayong sabong ng kalabasa or bulaklak ng kalabasa. Yan. 2 tali naman po ito mga kailyan. Pili ko rin siya ng 20 pesos din. Pero actually, ano po ito? 5 piso lang dati. Naging 10 piso na yung isang tali. Pero hindi ko na inintindihan kasi naintindihan ko naman yung hirap ng buhay ngayon. Tsaka nag-e-entrada naman sila. Okay lang, huwag na natin pansinin yan. Meron din po tayong dried hipon. Dried hipon po yan mga kailyan. Masarap po kasing ilahok sa dinengdeng mga kailyan. Pampabango. Para pabangi ako nami. Ito naman po, nabili natin siya ng 35 pesos. Then meron din po tayong 10 pisong kamatis. Yan. O bali 85 pesos po yun. Then yung 15 pesos kanina, binigay ko na lang kay Lola, yung nasa market kanina. Kasi kawawa naman, medyo matanda na po. Hindi na talaga kayang magtrabaho nun. At sa totoo lang, hindi naman sa pagpupromote ng sarili. Medyo awa po ako sa mga matatanda. Kasi sa katunayan, pinasok ko po itong pagbablog sa pagbabaka sakali na dito ko rin matupad yung mga pangarap ko para sa mga magulang ko. Kasi tulad nung matanda kanina doon, yung nanay tsaka tatay ko matanda na rin po mga kailyan. Yung tatay ko magsi 70 years old na. So hanggat maaari sana, ayoko na siyang magtrabaho sa bukid. Kaya kahit medyo alanganin itong mga tirada ko sa vlog, banat ng banat lang. Love ko po si Lolo. So yun po mga kailan, yun po yung lulutuin natin. Magdidinengdeng na ulit tayo. Then, pero usually po na nilalagay namin dun sa mais, supposed to be, nilalagay namin dun dahon ng ampalaya or dahon ng malunggay. Gusto ko lang ibayin naman, kaya yung bulaklak ng kalabasa yung binili ko. Pero mamaya, marami kasing malunggay dyan. Maraming malunggay dyan mga kailan, dyan sa labas, dyan. Diyan na lang daw. Kukuha na lang po tayo ng malunggay dyan. Ilalahok natin. So yun po mga kailan. I-prepare ko lang itong mga gulay natin. Ayan. Then mamaya, magluluto na po tayo. So ito na po yung mais natin mga kailan. Nahugasan ko na po yan.
So ipapakita ko lang po sa inyo kung paano siya i-prepare bago lutuin. So kakailanganin lang po natin ng gadgaran. Pero usually yung ginagamit namin dito kutsilyo. Pero since may gadgaran naman, so gadgaran na lang po. So ang gagawin natin, gagadgadin lang natin tong mais natin mga kailyan. Ayan. So gadgarin lang po natin mga kailyan, ganyan lang. Hanggang sa makuha natin lahat yung laman. Oh. Ganyan po yung magiging itsura ng mais natin mga kailyan. Yan po. Ano naman po yung bulaklak ng kalabasa natin mga kailyan. Tsaka may kasamang talbos din. So gawin lang po natin dito sa kanyang bulaklak. Tanggalin lang po natin to. Yan. Then tanggalin din natin yung nasa loob ito. Yan. Then putulin natin hanggang dun sa malambot na parte. Yan. So yan lang po yung kukunin natin. Ito naman po sa kanyang talbos. Ito naman po yung tatanggalin dito. Yan. Pasensya na po, hindi ko po alam tawag sa Tagalog nito. Yan. Then kunin din natin yung part na malambot. Yan. So yan po yung kukunin natin. So yan po mga kailyan, ito na yung bulaklak ng kalabasa natin tsaka yung talbos nya. Tapos ko na siyang malinisan. Then sunod natin itong ating malunggay. Itong malunggay po, hindi ko po binili yan. Inuha ko lang dun sa bakuran ng school. Marami po kasi dito. So ipapakita ko lang po sa inyo yung mga main ingredients natin. So ito po yung mais na ginadgad natin kanina. Yan. Then yung bulaklak tsaka talbos ng kalabasa. Yan po sila. Tapos lagyan din po natin ng konting malunggay. Yan. At yung sahog po natin, ito po yung gagamitin natin. Dried hipon po yan. Yan po kasi yung ginagamit namin minsan kasi mabango siya. And at the same time, affordable po siya. So sa mga pampalasa naman po, kailangan na natin ng kamatis, konting sibuyas, yung native sibuyas po yan, konting luya, tsaka konting bawang. So yun naman po yung mga pampalasa natin. So yan po mga kailyan, luto na po tayo. So yung gawin po natin muna, gigisang natin yung bawang natin. Isulod natin agad ito, yung mga ibang pampalasa natin, pagsabay-sabay na natin to. Yan. Gisa-gisa lang natin ng konti mga kailyan. Then pagkatapos po niyan, lagyan na natin tong ating mais. Yan. So igisa lang po natin tong ating mais. Gisa lang po natin. Then lagay po natin itong ating alamang. Yan. Tuloy lang po natin siyang igisa. Then mamaya sasabawan po natin to. Lagay din po tayo ng konting bagoong. Kasi dinengdeng po kasi ito. Yun po kasi yung talagang isang main ingredient ng dinengdeng mga kailyan. Bagoong. Yan. And haluin lang natin. Pwede na tayong maglagay ng tubig. So lalagyan na po natin ng tubig. Yan. Sa paglalagay ng tubig po, tansyahan na lang. Ayan. So para sa akin, mga 3 baso po yung lalagay ko. So yan po mga kailyan, ang gagawin natin dito, antayin natin kumulo. Pag malambot na po yung mais natin, ilalagay na po natin yung mga vegetables po natin mga kailyan. So takpan lang po natin. Ayan.
I-check lang po natin. Yun, kumukulo na. Wow, sarap po niyan mga kailian. Ang benefit naman po nung binilagay nating dried hipon, yun po yung nagpabango dito sa dinengdeng natin. Napakabango po nito mga kailian. Walang halong bola. So i-check lang po natin yung mais natin kung medyo malambot na. Tusukin natin ng tinidor. Medyo may katigasan pa. So patuloy lang natin siyang pakuluan. Mga 3 minutes pa siguro mga kailian. Takpan natin ulit. Another checking ulit. Diyos ko po, ang bango. Check lang po natin ulit yung ating mais. Ayan, okay na. Malambot na po siya. So pwede natin ilagay yung mga vegetables natin mga kailian. Unahin po natin itong bulaklak at saka talbos ng kalabasa natin. So ilagay na po natin. Ayan. Ihuli lang po natin ng konti yung malunggay natin mga kailian, kasi alam naman po natin yung malunggay sobrang daling maluto po yun. So antayin lang po natin mag-subside itong nilagay nating talbos at saka bulaklak ng kalabasa. Sunod natin agad yung malunggay natin mga kailian. At syempre, lagay din tayo ng konting pampalasa mga kailian. Yan. Actually, madali rin naman maluto itong bulaklak ng kalabasa mga kailian. Yan. So kahit hindi na po natin ibalik yung takip. So yan po, okay na yan. Ilagay na natin itong ating malunggay. Yan. Then haluin lang natin ng konti. Kung napapansin nyo po, hindi ko po masyado dinamihan yung sabaw. Mas masarap po kasi sa akin yung dinengdeng pag medyo konti lang yung sabaw niya. So ayan po mga kailian, luto na po itong ating dinengdeng. Ito na po siya. So hanguin ko lang po siya para may pakita ko po sa inyo. So ito na po yung niluto natin mga kailian, yung dinengdeng natin. Yan. So meron po tayong mais, bulaklak, tsaka talbos ng kalabasa. Then meron din po tayong dahon ng malunggay. At yung ginamit po nating sahog, yung dried hipon. So napakasarap po niyan mga kailian. Bukod po sa mura, ang recipe na to, napaka-healthy pa po. Dahil puro gulay po siya. So yan po yan mga kailian. So yan mga kailian. So na naman. Ba't ba ako sonang so? Ayan po mga kailian. Tapos na po tayong magluto. Sana po in-appreciate nyo rin po yung niluto natin ang dinengdeng ngayon. And shoutout po pala kay Kuya Jojo Baldos. Nakalimutan ko siyang i-shoutout doon sa last na vlog ko. Hirap talaga ng Ilocano pag nag-vlog. Para kang nag-aral magsalita. Sa amin din po siya. Nasa Middle East po siya. So shoutout po kay Kuya Jojo Baldos. Kay Jonalyn Virgo. Big viewer ko rin yan. Nakita niya na wala akong rekadong laya doon sa niluto kong isang dinengdeng. O nagatang ko pa rin, dispensarem. At sana po, huwag po kayong ma-open sa mga minsan nasasabi kong hindi maganda. It's just a part of being a vlogger mga kailian. Sometimes we need to become funny and entertaining in front of our viewers, okay? Sana po iintindihin nyo yun mga kailian. So yan po, maraming salamat na naman at have a nice day mga kailian.